EDSA! Yo, let's go! Magandang kalbo! Magandang gabi po, Metro Manila! It is now 29 minutes makalipas sa oras ng alas 8 ng gabi. And that's right, this is the last and final stretch ng programang EDSA. Hanggang alas 9 po tayo. At sana naman ay nag-enjoy ka sa 4 na oras nating biyahe. Malulupit, mababagsik na mga tugtugan na papa sa inyo. Okay, and big shoutout nga pala sa mga nakatutok sa atin ngayon dyan. Sa mga kabisyo nating pauwi pa lang ng bahay dahil nag-overtime. Dahil daming hindi natapos ng isang araw kasi Labor Day nung nakaraan. So hinabol. So ingat-ingat po sa pag-uwi sa bahay ha. Okay, eto na. Huwag na nating patagalin to. Pag-usapan na natin to. IT student sa Sipalay City nag-imbento ng isang machine na kung saan nagko-convert ng plastic bottle sa internet. Uy, simple lang daw ang gagawin mo. Ihulog mo lang yung plastic bottle sa machine na kanyang naimbento at agad-agad daw ay makakakonek ka na sa Wi-Fi. Wow! Ang galing naman ano. Pero hindi na natin patatagalin to, Tang. Logican na natin to, Tang. Ay, sige. Wag mo nang patagalin para mahimasmasan at maintindihan. Logican mo na yan. Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo! Logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Chords! Kailangan ba bang i-memorize yan? Ito dapat ang basic. Basic na iniisip ng mga makabagong inventor. Wow! Diba? Yung makakatulong sa Mother Nature natin. You know what? This is a recycling at its finest. Kasi yung mga naipon na plastic for recycling at the same time, nakakatulong na makakapag-connect ka sa internet dahil sa Wi-Fi privilege nito. Hindi yung i-imbento ka ng isang bagay para lang makapera ka without considering kung ano yung matutulong mo sa kapaligiran, 'di ba? Without considering kung ano matutulong sa mga tao sa paligid. Now mga kabisyo, logican po natin. Bakit po may mga inventor na mas iniisip po yung kabutihang idudulot sa kalikasan kaysa sa mga kikitain nila sa mga imbensyon nila? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic po. May mga inventor po talaga na mas pinipili po ang mag-focus sa kabutihan ng kanilang imbensyon sa kalikasan kaysa sa potensyal na kita mula po dito dahil sa paniniwala at responsibilidad. Yes! May mga inventor po na naniniwala sa kanilang responsibilidad na magbigay ng kontribusyon sa pagpapabuti ng kalikasan at pagtugon sa mga suliranin sa ating mga kapaligiran. Sa halip po na magtakda ng pansariling interes, yan po ang kinakailangan natin ngayon na hindi po sarili yung inuuna. Mas uunahin po ano pong makakabuti sa iba, di ba? Inuuna po nilang pangangailangan ng planeta natin at sa mga sumusunod na generation. Hindi kagaya ng mga hindi kagaya ng mga HOA officers. Teka lang. Bakit nadamay yung mga HOA officers dito? Ay kasi panay singil lang sila ng mga manti-Diyos nila. Tapos wala namang project. Ang project lang sticker ng mga sasakyan na hindi naman nagagamit. Alam mo, Tang, may tama ka dyan. Ay, bata-bata sa langit! Yung mga HOA officers na walang project! Mag-project daw kayo, sabi ni Tang Henyo. Alright mga kabisyo, well I guess I gotta say goodbye. Thank you so much for sticking around. Hope na sana yung programang EDSA nakapapano man ng driver, uncle,
kahit paano nakabawas ng hirap ng trabaho mo. Kasi hindi po madali mga kabisyo ang trabaho po ng isang driver. Lalo na sa panahon ngayon, sobrang init. Pero of course, we still thank God na kahit papaano may mga trabaho pa rin po tayo. Gaano mang kabigat yan, gaano mang kahirap yan. Na parang to the point na, I'm gonna say, ayoko na. Well, galing pa rin po yan kay Lord. Maraming salamat mga kabisyo. Coming up next, susunod na po, Totoy Bato sa programang Totoy na Love. This has been your friend, your buddy, your brother, Diego Bandido saying, whatever you do, do it all for the glory of God. This is 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!